Nung nagsisimula pa lang ako noon sa pagtugtog ng gitara, wala pa ako masyadong internet access noon. Karamihan talaga ng knowledge na natutunan ko was based from set of people na nagturo sa akin noon. Sobrang laki nang naging tulong nila sa progress ko dati kaya kahit wala ako masyadong internet access noon, nagtuloy-tuloy naman yung growth ko bilang isang gitarista. Fast forward ngayon, How I wish alam ko dati yung mga bagay na alam ko ngayon. Kaya sobrang swerte mo if you're watching this video because you are about to learn these very useful tips if you're just starting out as a guitar player. What is up guys? Welcome back again to my channel. Sobrang daming nagre-request sa inyo na gumawa naman ako ng tutorials para sa mga beginners. So, eto na yon. And don't worry, gagawa naman ako ng marami pa. Kung bago ka pa lang sa channel na to, please subscribe and hit that bell button para mas maging updated kayo. And huwag niyo na rin kalimutan ni like ang video. So, without further ado, let's proceed to our first tip. Do not rush things. 'Di ba kapag nagsisimula pa lang tayo tapos nakakita tayo ng someone na mas advanced sa atin. Tapos tumugtog siya ng napaka-cool na riff or yung napakasarap pakinggan ng na fingerstyle. Nakaka-tempt na pag-aralan 'yon eh, 'di ba? Kasi sobrang astig, man. Yung tipong kahit wala pa naman sa level ng skill natin yung specific na song na yon, talagang susubukan natin. Well, wala namang mali doon. Tugtugin mo lahat ng gusto mong tugtugin. Buhay mo yan yung skill or level of expertise na required para matugtog mo yon e eh, wala pa sa level you're currently at. Kaya ang nangyayari, bukod sa mahihirapan at matatagal lang ka sa specific na ref na yun, na jeopardize nun yung skill na dapat mas pinagtutuunan mong pansin kasi lumaktaw ka agad. So, ang dapat mong gawin, nasabi ka na to sa previous videos ko, magkaroon ka ng proper na ladder of learning. Basics and fundamentals muna, bago ka mag-proceed dun sa mga mas advanced o mas may hirap. Next, double bar chords. Ito sigurado ako makakatulong talaga sa inyo to kasi nagagamit ko pa rin to until now. 'Di ba kapag nagba-bar chords tayo dito sa fifth string, sa A string, kapag gan ganito siya, it's either ganito siya yung mga shapes niya, 'di ba? Ganyan. Ngayon, sobrang useful kapag ginawa niyo ganito. Kaya ko siya tinawag ng double bar chords kasi i-bar nyo siya dyan, dito. Tapos, halimbawa, uh, ito, C. Diba? Third fret. Tapos, itong ring finger nyo, ring finger yan na. <laughs> bar nyo siya dyan. Tapos, itong ring finger, i-bar nyo rin siya. Iipit nyo siya sa second, third, and fourth string hindi kasama tong first string kasi mag i yan eh. Ayan. Ayan. Ito, ganyan. Ang advantage nito, bukod sa mas mabilis mo siyang malilipat, halimbawa ganyan, magagamit mo rin siya dito sa part na to kung halimbawa gusto mo mag-bar chords pa rin dito. Ayan na. Ah nagamit. Kasi kung halimbawa, ganito na siya. Tatlong deliri. Medyo ang medyo matataba yung deliri ko eh. Ano na siya? Kaya pa rin naman. Pero mahirap. So, mas efficient kung ganito. Less energy ang ginagamit. Kaya, mas effective siya para sa akin. Alright, next one. Practice the right amount of pressure. Kapag beginner, madalas na napapansin natin na sa sobrang gusto natin mapatugtog yung specific na note na yun, masyado natin siyang dinidiinan. Ang disadvantage kasi nito, mahihirapan tayong lumipat sa next na chord kasi nag exert tayo ng great amount of pressure sa specific na chord na to. Plus, hindi naman kailangan na napakadiin para effectively mo siyang matugtog eh. Hindi rin naman yung masyadong Magaan. Bakit di naman siya tumunog? So you have to find that sweet spot para matutugtog mo siya ng maayos. Napaka-useful niyan. Okay? Alright, eto naman. Metronome. Medyo late ko na natutunan yung konsepto na to. Pero na-realize ko na napaka-useful niya talaga especially sa mga nasa banda at saka sa mga beginners na hirap kumuha ng timing. Sa so pagkikitara, sa so sobrang focus natin sa chord transition, positioning, strumming and everything, nakakalimutan natin na dapat nasa tamang timing din tayo. With metronome, nabibigyan niya tayo ng guide para masana yung utak natin na magstay sa tamang timing. Eto, bigyan ko kayo ng example. Um, sa metronome na app, ang maganda naman sa generation natin ngayon, kaya niyo siyang i-download sa Play Store. I search niyo lang, metronome. Then, ang dami nang lalabas doon. Ngayon, subukan natin siya. Kaya ko kayo ng example iset nyo lang yung beats per minute niya So, ito sa akin, 96 beats per minute. Tapos, play nyo yan. Ayan, oh. Ayan. Okay. So, eto. Subukan naman natin yung medyo mas mabagal. Um, may kita nyo, ang maganda dito sa metronome, kahit di kayo mag-download ng app, actually, kung nagtitipid kayo sa data, pwede nyo siyang i-search sa Google lang, then una-una doon may lalabas. Search nyo ng metronome, tapos meron doon option, ayan o, 55. Oo, nakita nyo yun, but yun You, know, you hindi ka idea. Um, yeah, try natin yung mas mabagal ngayon. So, ang next one is, play songs you like. Isa sa mga pinaka-effective na way para mainganyo tayong tumugtog ng gitara is to play songs we like. Kapag nagsisimula tayong tumugtog ng gitara, make sure na nakafocus lang tayo doon sa mga talagang kanta na gusto natin. Bakit po? Una, bakit katutugtog ng kantang hindi mo gusto? Pangalawa, mas madali natin siyang matututunan. Kasi gusto natin eh, nandun yung motivation. Pangatlo, kapag gusto natin yung tinutugtog natin, mas nag -e enjoy tayo sa process ng pagigitara. -e at the end of the day, ang pinaka ay yung gusto ka rin niya. <laughs> ang importante at the end of the day, nag -e enjoy ka. Pero mas okay rin kung gusto ka rin. Better guitar doesn't equate to being a better player. Hindi mo kailangan ng mamahaling gitara para matuto. Pero hindi rin naman maganda na magsettle tayo sa gitara na mahirap tugtugin. Kasi napakalaking bagay ng guitar playability para maingganyo ang isang beginner na magpatuloy sa pagtuktog. Hindi naman kailangan masyadong mahal. Hindi rin naman kailangan masyadong mura. Naisip <laughs> ko humugot, sorry. Hindi rin naman kailangan masyadong mura. So, dun ulit tayo sa sweet spot kung saan pasok siya sa budget natin and maayos siyang gamitin. If you're looking for a store kung saan magandang bumili ng affordable guitars, you can always check Clifton Guitars. Sa store na yan, ang daming mura pero magandang gitara. Iiwan ko ang Lazada and Facebook link sa description box. Itong gamit ko ngayon, Clifton Guitar to A-Series. Napakaganda hindi masyadong masakit sa bulsa, pwedeng pwede nyo silang message anytime. Alright, next, repetition. May kasabihan nga, repetition is the first principle of all learning. Hindi lang to sa pagigitara na apply Sa lahat ng skill na nag -e exist sa mundong ito. Repetition, if not the number one, isa sa mga number one secret to be better through repetition, yung knowledge and skill na natutunan natin ay nai-a-apply. And it gradually becomes easier kasi bukod sa mas nabibuild yung muscle memory natin, nag-create yan ng neural pattern sa brain. Kaya siya mas nagiging madali. Gamitin nyo ang lahat ng skill na natutunan nyo, then do it over and over again. Your future self will thank you for that. And for our last tip, be humble. The importance of humility applies to every aspect and stage of our life. Mapa beginner man or expert, hindi dapat mawala yung mindset sa atin where we keep on learning new stuff, honing our skills, and growing as a person. Hindi tayo maumay kasi laging merong bago. With this kind of mindset, hindi lang tayo mas nagiging pleasant para sa ibang tao. Nagkakaroon din tayo ng constant growth kasi hindi tayo tumitigil sa paghahanap on which department of our life we can improve on. And that's about it for today's video. Sana marami kayong natutunan na magagamit nyo hindi lang sa pagikitara kundi sa buhay nyo na rin mismo. Subscribe para sa mga bago pa lang sa channel na to and comment down below kung may mga gusto pa kayong topic na i-discuss and pag-usapan natin dito or songs na gusto nyong ituro or i-arrange ko. Thank you very much. See you sa next video. Boom, panes!